Okay, paano naman daw pagsamahin ang last name, first name, middle name, suffix, plus yung rank ng pulis sa isang cell? Kagaya nito, column A natin, rank, B column yung last name, C column yung first name, D column yung middle name, at nasa E column natin yung suffix, yung junior or senior. Ngayon, yung full name na magkakasama, dito natin ilalagay sa column F. Okay, delete muna natin. So gagamit tayo ng formula na text join. Encode natin dito yung formula, hit enter, at nag-merge na yung ating mga pangalan kasama yung rank. So copy natin yung formula, and that's it. I-explain natin yung ating text join na formula. Breakdown natin apart. Ang text join ay ginagamit para pagsamahin ang maraming text sa isang cell. Yung first argument natin na quotation mark or panipis sa Tagalog, space yan bilang delimiter. Ibig sabihin, magkakaroon ng space sa pagitan ng bawat bahagi ng pangalan. Then yung second argument natin na true, yan yung nagsasabi sa Excel na i-ignore ang mga empty cells kapag walang middle name or suffix. Walang extra space. Okay? Yung A2 naman, para yan sa rank mula sa column A tulad ng sergeant o lieutenant. Itong B2 at saka quotation mark, kinukuha niyan yung last name mula sa column B at nilalagyan ng comma sa dulo. Kaya ang lalabas ay Garcia, comma. Okay? Then itong C to, yan yung part para sa first name mula sa column C na ilalagay pagkatapos ng last name at comma. Then itong if naman, yan yung nag-check kung meron bang middle name sa column D. Yung dito less than greater than, ibig sabihin kung hindi empty ang dito, kaya kung may middle name ipapakita to. Then itong left, open parenthesis dito, comma, 1, close parenthesis, ay kukunin lang ang unang letra ng middle name, initial lang. So kung may middle name, lalabas ang initial. Kung wala, blanco. Kagaya nitong Major Mike Santos. Then itong E2, yan yung para sa suffix tulad ng junior or senior mula sa kolong E, kung meron man. Okay? And that's it. Follow my Facebook page and subscribe to my YouTube channel for more tutorials.